What's up guys, it's me again, Charbel and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video is panibagong makeup tutorial, and yes, nagbabalik ako ulit after how many weeks na hindi mag-upload ng video. So, ayan, I'm back with another snatch. So, ayun na nga guys. So, if you wanna achieve this look, soft glam, neutral, orangey look, so, please keep on watching. So, ayun na nga. Tapos na akong maglagay ng contact lens ko. And, yes, ang tagal ko na namang hindi naglagay ng contact lens. Kaya, ayun, naiyak-iyak na naman ako. So, ayan. Lilinisin ko lang yung face ko. It's been how many weeks after the last na video na in-upload ko, and I miss you all guys. So ayan, na-busy-busy lang sa ate nyo girl, na-stress sa mga ibang bagay. It's okay to feel stress sometimes, to feel sad, to feel insecure, alam mo yun. It's okay to take a break and take a breath, alam mo yon. Ayos lang yan. At the end of the day, ang importante is bumangon ka pa rin, and you still continue your life, alam mo yon. So that's the most important. Okay, so mag-umpisa tayo sa concealer. Gamitin natin itong Careline Brighten Stick, because marami tayong tatakpan, and as you can see, hindi maganda yung lagay ng face ko ngayon. And let's just blend it with a sponge. Okay, so gamitin natin itong BB Holic Everyday BB Cream. Light coverage lang to guys, pero so tignan natin kung anong kakalabasan nitong look na to. Sobrang bong nitong BB Holic nito. Nakaka-addict yung ano niya guys. Okay, so before ako magkilay, isaset ko lang yung under eye ko using this Lameila makeup powder. Okay, punta na tayo sa kilay. Tingnan ko lang yung pangkilay ko guys. So, gamitin natin tong Lameila eyebrows. So, ang gagawin natin is that kunin ko muna yung lash glue ko. So, ito siya. Medyo marumi na. Huwag nyo napansinin. But, ganito yung gagawin ko. So, nakita ko to sa TikTok. And gagayahin lang natin siya. So, maglalagay lang ako ng konting-konti lang dito sa spoolie ko. So, ayan. Okay, ayos na yan. And then, ayan, ginagawa ko. And, so, ayun na nga siya, guys. Kita nyo ba yung difference niya, guys? So, alam nyo na. Alam nyo na, guys. So, kaya na guys, gagawin ko lang yung sa side ng eyes ko, and I will be right back. Okay, so after this on flick kilay natin for this look, na i-dust off natin yung powder na nilagay natin sa under eye natin. Okay, and then punta na tayo sa eyeshadow. And for this look, neutral lang tayo guys. And yes, gamitin natin itong shade na Passport dito sa Getaway palette ng Cargo Cosmetics. Ang hinhin, Cargo Cosmetics. So, ayan na.
And ayun, wala siya nagawang changes. Sure. So, gamitin na lang natin siya pang set ng eyelid para maganda yung pagkapit ng color shade sa eyes mo. So, ayan. Gamitin ko na lang itong shade na ito dito sa Ashley Shine Contouring and Eyeshadow Palette. And then, kuha ko ng smaller brush. Ito. And, ayan. Gamitin ko tong shade na ito. So, ayan. Ganyan lang kasimple yung eyeshadow natin. And gagawin ko lang yung sa kabila. And I will be right. Okay, done with the eyeshadow. And it's time for the eyeliner. And gamitin natin itong Lameila Color for the Life. This is it, pansit. Okay, so I'm done with the eyeliner and cat eye muna tayo ngayon, guys. Rar. So, sa false eyelashes na tayo and ito yung ginawa ko. So, ayan yung inner part yung gagamitin natin. Ilalagay natin dito. So, huwag nyo na akong pansinin, guys. Okay, so mag-mascara na tayo and yung inner part na lang yung talagyan ko ng mascara. And now doing my lower lash line. Okay, so mag-contour na tayo, guys, and gamitin ko lang ito ulit for the contour. And then blush on. So, ipagsasama ko to, guys. Ito, parang peachy nude siya. Hindi. Parang nude, na may pagka-nude siya na pink. Parang ganyan. So, gamitin natin yan for my blush. And then, highlighter is gamitin ko itong shade na ito. So, tingnan natin yung shade niya. Ayan! Perfect! So, ayan yung gagamitin kong highlighter. Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my... Ah! Wala akong masabi, sis. Hala siya, sis. Tingnan niyo yan, sis. Shining, shimmering, splash. Okay, so for the lips, gamitin natin itong Lameila. Hindi ko maintindihan yung mga nakasulat dahil mga ko alam kung anong sulat ito, but in the shade number 1. So, ganito yung shade niya. Tingnan natin. Okay, nabili ko to sa Shopee. And hulaan nyo kung magkano, guys. So, ayan. Ayan yung shade niya, guys.
that's it for today's video, guys. I hope you enjoy watching. Please like, share, and subscribe into my channel. And yes, thank you guys for watching, and see you on my next one. Bye!